Sus. Parada po ng bangka dito po sa bayan ng Dasul. So, marami guys, marami pong kalahok paparada dito po guys. Dami guys. So, ang dami guys kasama, ang dami. Ito yung iba. Birthday guys, mabilisan mo kami. Parada guys. Alright. Nagalaw kasi nasa gitna po kami ng dagat guys. So parada po ngayon, parada. Alright, tingnan mo. Yes, watch out, coming out. Watch out! Shout out! So ang dami po dito guys, dami. Nakasakay po kami ng bangka. Yun yung mga kasama namin ba. Shout out guys, shout out. Dami. Dito pa sa likod. Dami guys. Dito na lang guys. So, ang dami po guys, ang dami. Tayo nga kasama. Shout out, Ken Bernabet or Danica Basi, the sister. Ken, punta lang kayo dito to. Tita Janice. You're welcome. Alright. Yung mga kasama namin guys, oh. Kasama natin. Lucky Jack, tamanamos kayo. Diba? Mga kasama namin guys. Dito pa guys, dito pa ito kapila. Jared. So, guys, shout out po sa bro. Yes, mas malita niya. Diba guys, ang dami. Dami pong kalaw ngayon guys, dito po sa parada ng bangka, dito po sa bayan ng Dasul. Alright guys. So makalang Dasul po ito guys. Nasa gitna po kami ng mga ng dagat guys at marami pong mga kasama. Unaandar si Bangka. Shout out po sa mga kalahok po guys. Ang dami. Yung, nauna na po yung may bat. Marami pa po doon sa likod guys. Pakita ko po sa inyo doon sa likod guys. Marami pong mga kasama ngayon guys dito po sa kan. Ito po yung sasakyan po namin guys. Nakasakay po kami ng bangka. Alright. Good morning po guys. Good morning. So shout out po sa mga nanonood po na viewers po natin dito sa live. Alright guys. Shout out po sa inyo. Tingnan nyo guys. So, marami. Marami po kalap guys. Marami pa doon sa likod guys. Hindi pa makita. Tanggalin mo na nga yan pa. Ito. Yan. Alright guys. Alright. Hi. Shout out po sa inyo. Shout out po sa inyo guys. Ayun po, balik mo na. Dalawin lang na guys. Paano nag-sport? So ito po yung sa Maritime guys. So shout out po sa mga magigiting po natin na Maritime guys. Sama natin sila. Alright. Naka-live po tayo guys.